Isang kahanga-hangang kwento ng kabayanihan ang pinakita ng isang restaurant owner sa isang babaeng naabutan ng panganganak sa Urdaneta City, Pangasinan. Si Idol Irene P. Cabida, may-ari ng isang restaurant sa lungsod na hindi nagdalawang isip na magbigay ng tulong sa kabila ng hindi inaasahang sitwasyon. Kwento ni Irene sa IFM News Dagupan, abala ito sa kanyang negosyo nang bigla ang tawagin siya ng isa sa kanyang staff tungkol sa isang babaeng lula ng tricycle na tila malapit ng manganak. Kaagad siyang lumabas at tinulungan ang babaeng manganak. Actually po, ang nakakita po nun yung isang staff ko at saka yung kaibigan ko, si Ate Ellie. Kasi kadarating nila, sabi niya na, Madam, may manganganak, sabi niya. So, since alam naman nila na nurse din ako, at the same time, yun yung usual na ginagawa namin dito sa area namin, kasi since accident prone area kasi itong ano namin. So basically, may mga lagi kami nakaprepare ng mga emergency kit. So yun nga, yung pagkatawag niya, pagka-inform niya sa akin na may manganganak, initially, akala ko, mali lang yung dinig ko. So nung lumabas ako, nakita ko nga na may manganganak. So yun, yung instinct kasi, tutulungan mo. So pinakuha ko kaagad yung mga gamit namin. And then, yun na, ginawa na namin. Pagkakita ko dun sa baby, palabas na kasi talaga siya since maliit yung baby. So, yun, inassist na namin agad. Matagumpay na nailuwal ang isang malusog na lalaking sanggol sa tulong ni Irene. Hindi pa dyan nagtatapos ang kwento dahil napag-alaman ni Irene na kambal pala ang pinagbubuntis nito. As per assessment po, actually yung isa lang kasi ang na-assist namin na lumabas. And then yung isa po kasi talaga sa hospital na, as in pagdating namin, doon na talaga, pinahold ko na yung second baby niya kasi wala na kaming ng gamit. Agad tumawag si Irene ng suporta mula sa BFP Medical Assistance Team na tumulong upang iligtas na maihatid ang babae sa Urdaneta District Hospital. Bagamat hindi na nakasama si Irene sa ospital, sinigurado niyang nasa maayos na kondisyon ang mag-ina bago sila dalhin doon. So actually baby boy po yung unang nilabas. Yung second hindi ko na natanong kasi sa hospital na namin nilabas. Yung sa ambulance kasi palabas na rin. Kasi nilabas ko muna yung placenta ng mami kasi hindi kasi pwedeng tumagal yung placenta na naka-attach dun sa baby kasi pwedeng high risk kasi siya sa infection. Ang hindi matatawarang kabayanihan ni Idol Irene ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng malasakit, lalo na sa panahon ng pangangailangan. Ang kanyang kwento ay tunay na ehemplo ng bayanihan na may tuturing na inspirasyon sa marami. Pag nurse ka talaga, once a nurse, always a nurse. Wherever you go, whatever you do. Sabi nga, syempre, call of duty. Kahit sa hospital man yan, kahit sa ang sitwasyon, pag kayang tumulong, gagawin. Sa kabila ng abalang buhay bilang negosyante, pinatunayan ni Irene na ang puso para sa serbisyo at pagtulong ay hindi kailanman nawawala. Mula dito sa lungsod ng Urdaneta, yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugutero, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.